Cesar. And of course, instead of Joey Habana Lim, ang regular host ng program na ini, ako pang yaonig di as reliever niya, si Gagawad El Madilim Magas, nagsasabing good morning. Good morning, good morning, good morning. And maray na aga po sa Endugabos na mga naghinanyog sa programa kan RPN DCKI. Iyon yan, Pioneer Radio Station here in Rinconada. Mga 53 na taon na po kami sa serbisyo publiko, kaya andyan pa po walang kamatayang RPN DCKI Irigas City. Mayuman po si John Butor Batan. Ano ba John? Anong nangyari na naman sa iyo? Ayan kasi but anyway, pag yaon naman ako permi, maabisuhan lang ako ng maaga, and pag perming librean sa tuyang oras, dahil kita pwede magdaita. Ang partner ko, Joey Lim, please get well soon, be strong. Just be strong, kayang-kaya mo yan, lalagpasan mo yan, malalagpasan mo yan, mayo problema na dahil malagpasan. But anyway, magpagaling ka, ikaw kasi nabibinat ka, dapat ka ipuhan mo talaga, magpagaling ka muna ng todo, kasi after your operation, tumira ka na eh. Yung mga gawaing bahay, yung pinapatrabaho mo ang bahay, ang turo, yaon lang yan dyan. Ang mga raindrops na yan sa, kami nga ni Guama kami mga raindrops sa harong. Pero, little by little, ang trabaho kaya, dahil makukuayan sa biriglaan, dikit-dikit lang, tanganing dahil kita nare-resultahan ta. Dipisil po, dipisil dipisil, pag nabibinat, or yung nabubugak, kaya, karondang Joey Lim, ayan po, just relax, take it easy and be strong, kayang-kaya mo yan. Basta libre ako, dahil di ko pwedeng pabayaan ang sa imong programa. Yaon man si John Batan, duwa-duwa kaming mga reliever mo. Maski dipisil para sa ko, I will do my best para lang maayudahan ka. Minsan mag-report ka, mag-upload ka sa ko. But anyway, mag-umpisa na kita sa pag-connect-connecta ka ining Bicol connection ni karundang Joey Lim. But anyway, hello to Sinaon or Sinaon, to Salve Sinaon or Baaw. Ayan, may mga binamano kita dyan. Kadako ka nakinanyok na po dyan sa Baaw na si mga kamag-anakan niya. Taga Baaw bagan sa tuyang nanay ko. Hinta daw ining 1.6 million. Mag-umpisa daw kita sa Naga City. Since na ang Naga City po ay ayan na po, the Peña Francia Festival is fast approaching. So, inutunta daw ining Naga City. $1.6 million mga turistang dumating sa Naga City bago ang pandemya. Nais nang malampasan ngayon. Kasi kadto before pandemic, kasi talaga namang ang satuyang Peña Francia Festival ay talaga namang dinudumog ng gusto yan ng different tourist. Itong mga iba-ibang klaseng turistang kung saan nang gagaling sa buong mundo. So ini mga turistang ini na meron tayong local tourist, meron tayong provincial, at meron tayong from Philippines only, and kadakulkan mga taga ibang nasyon po. They are really attending the Peña Francia Festival before the pandemic. Just imagine ang magkaigwa kitang bisita mga turistang nasa 1.6 milyong turista na dumarating sa Naga before ng pandemic. Sana man lang kahit mawara ining 0.6, ini man lang na 1M na ining turista, makabawi-bawi man lang kita sa ang income ang economy medyo umayos-ayos na. So, tuloy-tuloy na po, tuloy-tuloy na ang Peña Francia, tuloy na po ang Peña Francia.
Tuloy-tuloy na po ang Peña Francia Festival Celebration ngayong September sa Naga City. Kaya medyo busy, so much busy, puro sinda busy. Bako sinda presidente, bakong mayor busy, puro lahat busy. Sobrang busy ang city government sa paghahanda po sa mga programa at aktibidad sa pamamagitan ng series of meetings na ginagawa ng mga ito. Bako kayang baro basta ang magpasilibrar kita ngunyan, ang magkaroon ng big event, lalo yan ay Bicol Region po, ang Peña Francia Festival na ini, because si Inang Peña Francia po ang ating patronesa. Siya po ang siya po ang patron ng buong Bicol Region. Kaya nagkataon po, yaon digdi sa Naga City, kaya swertitan kitang mga taga digdi sa Rinconada, taga digdi sa enot na distrito kaining kaining Camarines Sur, yaon kita ki Inang Peña Francia. Haranihon kitang maray. Pero sabi nga ni, pag-arog kayan na pag-arog ka ining Peña Francia, dapat bago pa mag-Peña Francia, kitang mga yaon digdi sa Bicol, kitang yaon digdi sa Kamsur. Dapat magpaubaya na kita kaytong si mga harayoon na lugar. Lalo na ining mga dayuhan, ining mga tourist na dumadating pag ganitong Peña Francia Festival. Ipaubaya na niya ito sa Saenda. Sa kitang mga taga-digdi sa Kamsur, anytime naman, pwede kitang magdyan ki Ina. Anytime pwede kita. Tayaon man lang sana si Ina. Ang aran ko yan nga ni kayan, every parokya baga. Of all the parish church here in Bicol, here in Rinconada, and not only in the Rinconada, but throughout Camarines Sur, igwa kitang mga imahin ni Ina na Peña Francia. So, it doesn't matter na pag ganitong special occasion, ininganing Peña Francia Festival, ipaubayatan na duman sa mga dayuhan, ipaubayatan na duman sa mga taga-ibang probinsya, ipaubayatan na duman sa yung mga igwang mga panata. Ini kaya may paka-argwan kan ko yan baga sa Black Nazarene ng Quiapo. Kadakol kan mga may panata dyan. Especially kitang mga Pilipino baga. Bako lang ining digdi sa Bicol. Filipinos are really very religious mga taong very religious po kita. Whatever is your sekta, anumang sekta ka man, anumang relihiyon mo, talagang masyado kitang mga relihiyoso kitang maray, mga Pilipino. So, pagkakataon man kayo ni mga lalungon yan, after that 2 years, more than 2 years na kita eh. Kasi ang pandemic po ay nag-start ito sa Wuhan, China. Diba nag-start sinda, November pa nga ni, pagdating ng December, dakol na ang nagkagaradan sa Inda. Diba, salbi sinaon or sine, sabi mo, good morning po. Okay, good morning also. Just continue watching the program of RPNDCKI. Lalo na po pag ako ang nagpo-program, ayan, mag-watching ka. So ipagpadagos to daw ining pinag-uulayan ta kaning manonood ka ining 1.6 milyong turistang dumadating before the pandemic digdi sa Peña Francia Festival. So inilabas na ng opisina ni City Mayor Nelson Legacion ang mga programang ito na na-posted na rin sa kanilang mga Facebook account. Kasi dapat talaga ngunyan, since na ang mga tao ay nasa Facebook na halos sa nagdedepende na po sa mga present event, mga pangyayari at mga nangyayari digdi sa satuyang nasyon. Masyado kitang nakakadepende na kita dyan sa mga social media and of course ang mga FB account na yan. So, nakaposted na rin po ang kanilang mga programang ipapasunod o ipapautob ngunya na Peña Francia Festival. So, sigon kay Alex Santos, head ng Arts
Culture and Tourism Office, ang ACTO, ay at nabanggit nito na hangad nilang maabot o malagpasan ang 1.6 million turista noong taong 2018 at bago nagkaroon ng pandemya. Hopefully, at least ako dahil ko hinahangad yung 1.6 million na yan. Medyo masakit-sakit yan dahil unang-una baga, pag nung nag-pandemic kita, kadakol kan nawara ng trabaho, kadakol kan nagsasakit, kadakol kan mayong kwarta, kadakol kan nadidipisilan, how to, kung paano magkaigwang income. So maybe, ini mga digdilang sa harani, they can afford sa radit na gastusin lang. Pero I just don't know. Ining Peña Francia Festival na ini, I remember. May Marilyn Orbon Albar, yung bisita natin, invite mo na para they have to makita nila. Or they witness kung paano ang Peña Francia Festival na hindi ginigibo ini sa sendang mga nasyon. Dahil usually yung mga lalo ining sa tuyang mga tugang na mga Muslims, iba man ang sa endang pagsiselebrar. Kaya lang kita digdi sa Pilipinas, kanya-kanyang region, may mga region na may kanya-kanyang santo na sa siyang mga sinusunod ninda na sa endang pinagdedebosyonan. May mga may mga different provinces na may kanya-kanyang mga imahen na pinapatronize. Arog ta si Peña Francia talaga, the whole Bicol region. Ang pagkaaram ko ang ang Pangasinan which is from the Ilocos ay ang si Our Lady of Manawag. So may kanya-kanya kitang mga pinagdidebosyonan. So, ayon pa kay Santos, maluwag na ang restrictions ngayon. Maluwag na ang restrictions ngayon sa kabila ng tumataas na naman ang kaso ng COVID-19, ining Delta COVID-19. Kaya inaasahan nilang mas maraming turista, lokal man o galing sa iba't ibang bansa, ang darating sa lungsod ng Naga. Kaya buhay na naman sa tuyang mga hotel or kahit na yung mga lodge lang, yung mga yung mga lodge dyan. But of course, ining sa tuyang mga turista, they will occupy yung mga hotel dyan. Then before the Peña Francia, kahit ang mga lodges or mga hotel din digdi sa Satuyang, dito sa Satuya, sa Rinconada, nagkakaparano po yan. At yung mga boarding house, may mga nagtatyaga po na mag-stay sa boarding house, ma-enjoy lang ninda ang Peña Francia Festival. So, ano yan, sabik ang satuyang mga kahimanwa, ang satuyang mga kaprobinsya. Very excited ang mga deboto ng Inang Peña Francia at ni Divino Rostro. Kaya for sure, at sigurado po yan, dadagsa ang mga ito para makiisa at maging bahagi ng selebrasyon. Dati nga ni pag ganitong buwan na sa Osmar Joseph, ang kanyang mga araw of all those mga schools, high school and college, talaga pong abala na yan. They are all busy now preparing for the military parade. Kan high school ako dahil naranasan ko maparade dyan sa Peña Francia Festival na yan. Ito lang tulong eskwelahan lang digdi sa Iriga, nagpa-participate po yan. And of course, ang Nabua High School, kadikit lang po ang nagpa-participate kaito sa kahit nung nearby municipalities ng Naga City. They all participated in the military parade. But ngunyan baga the last 2018. Isos nung 2018 talagang libo-libo na yung mga schools represented by all over not only the Bicol region, talaga namang talagang lahat sinisikap nilang makapag-participate sa satuyang taunang festival ng Inang Peña Francia.
So, kabilang sa mga aktibidad ay ang translasyon. Hindi na ito nawawala talaga. Ang translasyon at fluvial procession para kay Inang Peña Francia at Divino Rostro. So, kaibanan na dyan. Digdi nga ni sa Iriga Kayan bago pa mag Peña Francia. Siyempre, nauna po ang selebrasyon ng foundation ng pagkasyudad ng Iriga City, managkakaigwayan ng mga beauty pageant. Yung mga beauty pageant na yan po, idigdi sa Iriga kasi whoever is the winner from Iriga City as Miss Iriga City, she will be the one to represent. She is the one representing Iriga City duman po sa Miss Bicolandia beauty pageant at sa military. Yung military parade po, yan. Kaya nga pag foundation digdi sa Iriga, kadakol kan mga military parade na nagpa-participate because whoever is the winner will be the one to participate to the military parade po sa Naga City. Okay, dito kita sa Bicol region since na Bicol connection ini. Pero ini daw muna. Si Joey Habana Lim sa programa Bicol Connection. Ay, mali po. Ako yon. Si Elma de Lima Gaspi po sa programang Bicol Connection ni Karundang Joey Habana Lim. Daibagay na Elma de Lima Gaspi sa Bicol Connection. Pag si Butor Buha, pag si John Butor Batan, dapat din, John, ang sabi mo, John Butor Batan, Bicol Connection. Dahil kita pa kaseryoso ta, ininganing si Joey Lim Hirakman. Takahalip pa sa nakaini sa ospital. At ang nganing medyo payatot na nga, mas lalo pang naging payatot. But anyway, kayang-kaya mo yan. As I have said, be strong, Karundang Joey Habana Lim. O yan, magdigdiraw kita sa mga bayan sa Bicol, ining mga bayan, ining mga munisipalidad or ining mga probinsya. Ano ba ito si bayan nga? Province ba yun? Sa Bicol na idineklara na ng ASF free ng Department of Agriculture. Umabot na sa 20 bayan po ang free na sa ining African swine na ini. Ang nakakaraot ka digdi, sana ini man lang Pilipinas, ining sa tuyang mga nasa DA, ining sa tuyang mga nasa administrasyon, dahil man kita magparpalaog na ining mga, lalo ining mga karne-karne, ining mga frozen na ini. Kasi I do believe na kasi mayo man ka ini dati pero ini kaya mga sa tuyang sa administrasyon po kaya, nagpaparpalaog kita ining ining mga frozen meat na ini, na paano kita magkakaigwa ng African swine. Na dahil magkita nagkukuha ng mga kahayupan ng mga yan sa Africa. So, ang pinakang source kaining ASF na ini ay siyempre ini mga frozen meat na ipinaglalaog sa satuyang nasyon. Tamayo man kita kaini. O di bali ining bird flu. Dahil sabi ninda ining bird flu ay naghahali sa mga gamgam o sa mga ibon na tumatawid sa satuyang nasyon. So, nadagdagan pa ng 2 bayan ang bilang ng mga munisipalidad sa Bicol region na konsiderato po, kino-consider po ng ASF na free. Ito pong ASF na ini ay po ini si African swine na naglaog po digdi sa sato na nagiging dahilan kan pag nagkakagaradan ng mga baboy. Ayan po. Ini ang naging dahilan. Kasi halos sumabay ini kaning ilang taon na ini. Ilang taon na ba yung ASF na ini? Haloy-haloy na ini Siguro almost 2 years na yata ini. Nadaay nasusugpo. Ini sa pagtubod ko po. Sa pagtubod ko.
daipo ini kayang sugpoon kung daipo susugpoon ang pagpalaog kan mga frozen meat na yan. Kasi nung kailan pa yon, daipa ako nagbabalik digdi sa Iriga. Year 2001 yata or 2002. Ini mga frozen meat na ini mga frozen meat na ini, naglaog na po ini digdi sa satuyang nasyon. I think mga year 2002 yata or 2003 if I'm not mistaken. Kasi ini mga pagparangkat ka ini, ang nakakaraot kaya sa kaini, ining satuyang mga negosyanteng sobra. Sobra. Kaya yaman na ninda. Ngayon, sinda pang marakaangkat ka ini kasi I just don't know kung magkano ang angkat nila angkat ninda sa ibang nasyon kaya ini mga frozen meat na ini. Takantong nagkakantin ako, pinagdi-deliveran pa ako, ikaw nagdi-deliver sa ako kaya ini mga frozen meat na ini. Samantalang, sobra-sobra naman ang supply ka ito. Bakong araw mo niya na igwa kita kaya ng ASF na ini, ining African swine na ini, saka nakaraot duman sa satuyang mga kababuyan. Hindi po yung kababuyan na doon sa ating mga farm, sa mga, pati yung mga backyard, hog raising, affected na gabos. How about ini may mga farm na mga libo-libong baboy ang sendang inaalagaan para lang masuplayan ang pangangailangan natin sa pagkakan, sa pangulam. Kasi, like for example, if nawala ining baboy, pag nawala ining baboy, sa bagay, balik isda kita. Saka lang ining ng isda naman niya ito, nagkakabitin-bitin na kita sa supply ng isda. Maringaning ining sa tuyang tilapia, nami-maintain po ining fingerlings ka ini. Dako lang problema. Ining ASF na ini, dako lang problema ini kan DA. Pero araw nga ni Kampik sabi, batay sa pinaka-latest na update, aramon ta daw ini. Batay sa pinaka-latest na update ng Department of Agriculture, Bicol, as of July 15. As of July 15, umabot na sa 20 ang listahan ng mga bayan sa rehiyon na nasa ilalim na lamang ng pink zone. What does it mean? Ano ba itong pink zone na ini? Kategory mula sa pagiging red zone. Yung red zone siguro yung kadakol kan mga infected kaining African swine na ini. So much better na at least 20 municipalities na or ano ba ini, probinsya ba or municipalities lang na pink zone, from red zone to pink zone na po. So sa lalawigan ng Albay, ASF free na ang mga bayan ng Daraga ay munisipalidad. Daraga, Malilipot, Malinaw, Piodoran, Pulangi, Bakakay at ang Uwas. At ang mga lungsod ng Ligaw at Tabaco. Inanyugan ta daw ini satuyang kaibigan from Limassol, Cyprus. Hi, hello, ako po si Monica Piriki kan Limassol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Ayan po, inaanyayahan po tayo ni Monica Perique of Limassol, Cyprus na always watch via live streaming ang satuyang programa sa RPN DCKI, lalo na po ini satuyang Bicol Connection. Diba? Joey Habanalim. Si Joey Habanalim sa Bicol Connection. Ayan, si Joey Habanalim sa Bicol Connection. Pero bako, si Elma de Lima Gaspi na po ang nasa Bicol Connection. Ngunyan man lang po, pag nasa reliever po kita, siyempre ako ang niyaon digdi. So, napabilang rin ang mga bayan ng Santa Elena, Jose Panganiban, Labo at San Vicente sa Camarines Norte. Ang bayan ng Bao, Sipukot at Iriga City,
sa Camarines Sur, habang ASF free na din ang Bulan, Santa Magdalena, Gubat at Sorsogon City sa lungsod ng Sorsogon. Much better dahil ining Camarines Sur, at least ining ang Camarines Norte, ang Santa Elena, Jose Panganiban, Labo at San Vicente sa Camarines Norte, ilang bayan na rin po ini. And I'm happy to see to hear na ini pong Bulan, Sorsogon, Santa Magdalena, Gubat ay absuelto na rin po pati Sorsogon City at sa lungsod ng Sorsogon. At bakit ang bayan ng Baaw lang? Bakit ining Kamsur, only Baaw, Sipukot at Iriga City? Tatlong bayan lang. But of course, thank you at ining Iriga City, at least na absuelto na kaining absuelto na digdi sa African swine. Digdingani sa Iriga, lalo na sa barangay Misa San Agustin, igwa na pong mga nagsaradong farm. Ining ilang baboyan na po ang nagsarado dyan dahil sa besides sa sobrang mahal po, sa sobrang mahal ng feeds. Ayan po, affected din po sila ng African swine. Matapos kahit itong magbagyo, sa pandemic na nga ni kita, binagyo pa kita na yung tulong simana nung the other November. Ayan, yung mga poultry ninda, nagkagaradan man si mga manok dahil nakurod. Dahil sa bagyo nagkabarasa, ayan, maselan po. Napakaselan po ng mga chicken natin na ining broiler chicken na may sa mga poultryhan. Just imagine yung nagdaang bagyo sa atin. Talagang bakong basta bagyo. Si Baguio City nagdigdi sa sato. So, sa mga nasabing lugar ay idiniklarang ASF free matapos na magnegatibo na sa naturang swine virus ang mga blood samples. Ang mga blood samples na kinuha mula sa mga sa naturang swine, yung mga pigs na i-deploy sa mga naturang lugar. Nagdamay po sila sa mga sentinel pigs na i-deploy sa tuyang mga lugar. So just imagine, hindi lang po ang mga tao ang nagkakaigwaning blood sample ng blood, blood laboratory on blood, kundi pati ang satuyang mga pigs, ang satuyang mga sentinel pigs na idinideploy sa mga nasabing lugar na free from ASF, may blood samples din yan, may blood test din. So talagang ining teknolohiyan niya tungo niyan bako ng barbasta. So sa kasalukuyang nasa 44 pang mga bayan, ayan, may 44 pa po tayong mga bayan sa Bicol ang hindi pa na idideklarang ASF free mula sa 64 na mga naapektuhan ng swine virus mula noong February 2020. So, pasadahan ta daw ining konstituente sa kaining Santo Domingo, Albay. Magduman muna kita sa Albay. Province. Digda kaya sa Iriga Mayo ako nga I don't have any knowledge about what is the event it is coming. Sa bagay, ikaw pa magkitang sa mahigit sarong bulan pa to prepare the Foundation Day ng Iriga City. Sana may kakaibang palabasa, may kakaibang event ining mga new administration through Honorable Rex Oliva. Pagkaigwaning panibagong event ang kung ano mga okasyon po, sana wag namang bongga
Dahil sa hirap ng buhay ngayon, ang daming naghihirap, ang daming nagugutom. Simple celebration lang. Kaya ning sa tuyang, taday man pwedeng, i-celebrate yan. Pero, nagkakarantyawan nga ni kami kasuod na, ayan, at least, after 2 years, makakaparada na naman kita. Sabi ko, buko nga ni, dahil mainiton. But anyway, as a local, being one of the LGU, we have to follow. We have to follow if whatever the command of the Commander-in-Chief, local Commander-in-Chief. Through the leadership of Honorable Rex Oliva. So, iba't ibang basura. Ay ning basura, itong pababasura ever in the Philippines, only in the Philippines. Bakit dahil kita gumaya sa ibang mga nasyon? Taano ta daita gayahon, arugon ang ibang nasyon? Kita digdi sa Pilipinas, grabe. When it comes to basura talagang we are not educated when it comes to garbage. Ini ang dakulang pinakang problema maski sain digdi sa satuyang nasyon. Maski sa mga beaches, sa mga gabos, sa surroundings. Tano data napakahirap. Napakahirap disiplinahin ang satuyang mga sadere. It is very hard to discipline ourselves when it comes to garbage. Abilib ako sa satuyang mga Pilipino ay napakalinig ta sa satuyang katawan. We are so when it comes to ourselves, to our body, kita ang pinakamalinig. Kita po ang pinakamahamot. Kita po ang mga pinakamabango of all the nations na narating ko po. Talaga pong kitang Pilipino ang pinakamalinig o pinakamalinis sa katawan. Bibihira ang may kilikili power. Which is maybe ang may kilikili power lang yung mga talagang totally hardworking yung satuyang, pero nga ni maski magsasaka, maski magbubundok magbubundok, sorry po kasi ang mga laborers natin na yan, naliligo yan sa umaga, naliligo yan sa umaga. Pero paghapon kayan, ta siyempre pagal-pagal sinda, the whole day nagbibilad sila, hard work sila. Hindi man pwedeng pag-abot sarong pagkahapon ay magkarigos. Dahil bako nang hanap buhay ang aaboton niyan kayan, kung di, hanap patay na po yan. It is very hard talaga. When you are a laborer, working as a laborer, yan po ang mga nasa laylayan ng ating bansa na dapat matabangan to have. Kaya lang kung gabos na kita nakapag-adal, kung gabos na kita empleyado, paano pa? Di mayo na, mayo na mataranom. Dahil birong ba naman niya kung naka-coat and tie ka na, or nasa opisina ka, or nasa ano ka, mayo na magugustong magbubukid, magbubundok, mayo nang araw kayan, mayo nang gustong magtienda, So, masyado nga kitang balanse. Balanse nga, patangin na ano ko lang, bakong sa personalidad po, hindi sa person, not personally. Personally po, it is true na malinig po kita sa hawak ta. May linig kita, pinakamalinig kitang Pilipino. Mahamot-hamoton, mga mababango. Kaya nga ni ultimong bado tabaga. Pinagdadaw ni hanta ta gusto ta mabango. Pero sa ibang nasyon po, my goodness. So, nasa Malaysia nga kami, sinirmonan ako nung anak ko. Dahil paglawag mi sa pagpasok namin sa elevator, yung mga lumabas talagang hindi ko kayang sigmurain yung amoy. Lalo nung pumasok na kami sa elevator, dahil ko natawag, di ako nakapagpinna, di ako talaga, hindi ko kinaya. Nagtakip talaga ako ng ilong ko. Nagtakip talaga ako ng ilong at saka bibig. So, na mga anak ko, hinila yung itinakip ko. Sabi pa naman sa akin, ma, tinamnan mo, pinagtitinginan ka nila. Dahil talaga ang gugulang ko, very strong smell talaga.
amoy ng liki-liki. Ang aga po, ang aga. Dahil hindi siya used na before going to work ay maligo. Usually, ang ligo nila sa hapon pagdating galing sa work. So, bakit pa napunta kita sa kilikili? Hindi kayang iba't ibang basura na kulikta ng isang barangay kagawad, ha? Just imagine barangay kagawad siya. Pero sinasabi lang, barangay kagawad ka lang. No. Just imagine, ano ang ginimo kayo ni sarong barangay kagawad na sa karagatang sakop ng Santo Domingo, Albay. Matapos isagawa ang underwater clean-up, oy, ang galing kagawad, underwater clean-up. Sino kaya mga sumisid nito? Dahil you cannot do any clean-up, underwater clean-up, if hindi ka magaling sumisid. Pero hindi sa pamumuno ng kasarong barangay kagawad, na nasasakupan nga ni ng Santo Domingo, Albay. Or just imagine, underwater clean-up. Sana magibutaman ini dito sa satuyang mga Lake Batu, Lake Baaw, Lake Buhi. Lalo siguro ang Lake Buhi. Paano kaya kita, maski nga ni ang mga river ba, Waras River, itong Butawan, o whatsoever. Ini sa tuyang mga kanal-kanal, taginigibot ang basurahan. Yan nga ang sinasabi ko na, mayo kitang kadisiplina. Kailan kaya tayo mai-educate when it comes to garbage throwing? Yung tamang pagbabasura. So, dapat all of us, Filipinos must be well-educated. Ma-educate po kita. So, itinutukdo naman po yan sa eskwelahan. Kaya lang, although itinutukdo sa eskwelahan ang clean up, ang clean up, kung pag-abot naman sa satuyang mga kaharungan. And the most attitude po, ang attitude natin, ang asal natin, ang pag-uugali natin, it must start in our house. Ang pag-uugali, dapat inuumpisan po yan sa satuyang harong. Kan satuyang mga magurang, since na tayo pong mga magurang, ang kaiba-ibanan kan satuyang mga pag-arakian. So, kung mayong disiplina sa harong, tako nga nibig paparasabi ko yan. Paminsan man ay guwaman ako kaibanan sa harong na they are not observing the proper garbage throwing ba. Pigpaparasabi ta na nga ni, we have to segregate. Kaya nga ni, igwa kitang MRF to every barangay. Igwa kitang MRF para pag-adalan ta how to segregate the different kinds of garbage. So, magayon na ining itong na-advocacy ini kansarong barangay kagawad regarding the underwater clean-up. Dapat digdi nga ni sa Butawan o nung nakapansin may mga baso-basura mo dyan sa Irarom. Sa kitang Pilipino kaya, tuod kitang maray, we are sanay kitang magkakarigos lang, we are fond of bringing any kinds of foods. And then, ang problema ang garbage. Yung mga namumundok, may dala-dalang pagkakanyan, tapos pagkakakan, basta lang iwigtik dito, kalat doon, iniiwanan lang. So, ining ibinahagi sa social media ng isang barangay kagawad sa bayan ng Santo Domingo
Sa Santo Domingo Albay ang kanyang mga nakuliktang basura matapos na isagawa ang underwater cleanup. Bahagi ng Albay Golf. Ayan, nasa Albay Golf pa yan, nasakop ng Barangay Pandayan sa nasabing bayan. Pero whatever it is, at least ang underwater na yan ang pinagtiyagaan nilang linisin. Kasi talaga namang paano kaya natin i-educate? Paano natin i-educate ining sa tuyang mga konstituente na talaga naman lalo ining mga plastic, ining mga sachet, of all those pating mga garbage na kinakalat natin, yung mga hindi ba basta natutunaw o na nakakasira yan sa satuyang inang bayan. Hello, my expensive Mohammed, also be of New York City. Thank you for watching, although again you cannot understand what I am talking about because this program is Bicol Connection. This program is connected to any region, provinces of different regions of the Philippines. But I am talking about the different province, the different municipalities and cities of my province. But anyway, thank you for watching. Mohammed El Soubi of New York City. Good morning, good morning, good morning. And of course, okay, I will send you the whole program, the record of this program. My expensive, mahal na mahal talaga. So expensive, our love is so expensive. So, okay, let's continue about the cleanup drive of underwater cleanup drive of one of our provinces here in the Philippines. The cleanup underwater cleanup through the other county officer. She's only a county officer, but she's the one who directed the underwater cleanup. They clean it up for almost 2 hours. I know, nosebleed, my nosebleed, Muhammad. Ay, Mahmud. Why you watching? I cannot nosebleed. Almost 2 hours, they clean up underwater for almost 2 hours through the leadership of County Councilor Jeric Arizala of the said province of Albay. It is under sea level. They cleaned up the different kinds of garbage. Just imagine the underwater cleanup. They collected so many garbage, dresses, socks, and so many different kinds of garbage they collected from underwater cleanup drive through the leadership of County Councilor Jeric Arizala in the province of Albay, Municipality of Santo Domingo. So, kaugnay nito, hinikayat din ni Arizala ang publiko na pangalagaan ang kalikasan. Take good care of our inang bayan. At gumawa ng mga katulad na aktibidad na magsulong. You have to implement the clean up drive na kalinisan at kaayusan sa kapaligiran dahil batay sa kanyang FB post, it's not my garbage but it's my. See, according to the County Councilor Jeric Arizala, he posted it on FB. It is not his garbage but it's our planet.
that is affected of all those garbage that they have collected underwater. Our planet needs our help now. That's why our climate is so different, because we are not taking care of our climate. So, according to Jeric Arisala, let us help. Everybody must help in clean up drive to protect our planet. Dahil wala na nga sa kaayusan ng ating klima. Kaya tingnan natin, minsan yung summer time natin, hindi kayong nagtaeg-tag init. Minsan summer pa nagbabagyo na dito sa atin. So samantala si Arisala ay miyembro din ng NGO ng Dominican United Members. Ayun. Kaya pala meron rin siyang ugali sa pagkamalinis and protecting our kapaligiran. So kasi si Arisala pala is a member of NGO, non-government organization through Dominican United Members and Gophers Skimboarding Association. Ayan po, is a member of Dominican United Members and Gophers Skimboarding Association. So, dumagsa na madalas magsagawa ng mga environmental activities. So, thank you so much sa Barangay Kagawad, Jeric Arisala. Sana ining mga ginagawang ini ng iba't ibang barangay, ng iba't ibang munisipal, iba't ibang syudad, iba't ibang provinces. Sabi ko nga pag someone any na igwang mga pagkakataon na their advocacies na talagang kapaki-pakinabang sa ating environmental activities, gayahin na natin. Gayahin na po natin ito. Kaya sana ang Waras River natin, kasi pagpaparahiling-hiling ko, every time I pass by Waras River, I'm going to Baaw. I can see that the Waras River is now so, I cannot believe that our Waras River is already like that. Kasi nung kabataan ko, ang Waras River na yan, the Waras River between Iriga and Baaw, napakalinis po niyan. Napakalinis. Halos lahat ng konstituente dyan naglalaba, dyan naliligo, at yung mga burabod dyan, yung mga dyan nagkumukuha ng inumin. Halos lahat ng gamit ng tubig before ay dyan sa Waras River na yan. So sana ining ginibong ning Barangay Kagawad, Jeric Arisala ay gayahin na po. Not only in Albay but the neighboring provinces, or dapat nga lahat na. Kaya it is right, tama lang Kagawad na ipinag-post mo ini para arugon kan ibang mga not only those in the administration, not only those mga barangay officials, but tayo mismo, of all the constituents, we must have to do this. Nagpapara-contribute kita nagpaparasagawa kita ng clean up drive to all the barangays, but after the clean up drive, it is not sustained. Dapat kapag araw kayo nakapaglinig, nakapag-clean up, i-sustain na po ng mga konstituente. Bakong magparataran pa kita, ang obligasyon niya ng mga barangay official, ang obligasyon niya ng mga barangay apprentice. No, bako pong araw kayan. Magtabangan po kita dahil ining sa tuyang nasyon ay nalulugmok na po. Bako lang kitang sa ekonomiya lugmok. Bako lang ang pandemya ang naglugmok sa atin ng ating bansa. Kundi kita mismong taong bayan. Tayo ang naglulugmok. Araw ka ini. Ang ating Panginoon, He created the most. Wala pong maipipintas. Ibinigay sa atin. Ibinigay sa atin ng ang lahat ng pangangailangan natin. Ibinigay sa atin ng ating kaglalang na dapat protektahan natin. We have to protect all this kalikasan sa atin.
Itong kalikasan natin wala na. Ang ating kabundukan. Ang ating kabundukan kalbo na. Ining sa tuyang mga lake ang dudumi. Ang ating karagatan napakarumi na. Oh, just imagine. Paano ang na-recover na mga basura? Diyan nga, ining ginibo ni Kagawad. May mga bado, may mga sako. There are so many different kinds of basura na nakukulikta. I would like also to say good morning to Mark Rodriguez Jr. who is watching right now. Mark Rodriguez Jr., thank you for watching the program Bicol Connection. Di karon ng Joey Habana Lim. Pero ngunyan, Bicol Connection, ni karon ng Elma de Lima Gaspe. I just want to be happy. So, sana Mark Rodriguez Jr., paano daw kaya tayong mga Pilipinos, only in the Philippines, na nagkalat ang basura? Sa bagay sabi ko nga ni, of all my experiences through traveling. Nakapag-travel po kita sa iba't ibang nasyon po. Iba't ibang nasyon in Asia, in Europe, and of course, and sa Europe nga ni halos nadumanan ko na. Part of US also. And South America. Pero I never po akong nakahiling ng kahit saang nasyon na nadumanan ko na nagkalat ang basura sa paligid. Nakakainggit po sila. Dahil through my experience nga ning nangyari sa ko nung nasa Mexico City kami. Talaga pong napahiya ako, pero nagsuplada pa rin ako. Ang sabi ko pa, anyway, hindi nyo naman ako kilala, who is me? Okay, ang tamang oras po, alas 10:30 na po ngunya na pagkaaga, July 19 po, kita ngunyan, 2022. Okay, thank you. Thank you kan sa kuyang, ang samuyang barangay sa tuyang mga health workers. Pinapasalamatan ko po si Estelita Obrero dahil at least imbis na pong ako ang naghanap-hanap kay itong mga beneficiaries po ng kaunting ayuda from Buhi. Ayan pala, thank you so much po sa ayudang nanggaling po sa NGO po ng Buhi na at least nakarating po sa Samuyang Barangay. So, yun po ang ipinakiulay ko kan sa tuyang mga volunteers, health volunteers ng barangay, lalo na kay Estelita Obrero. Nasabi niya, Kagawad, okay na po, nakita ko na yung mga tao na ipinapahanap mo sa akin sa zone where you are designated. Okay, thank you. And of course, to all the barangay health workers of Barangay San Agustin, thank you so much for your performance. Successful po talaga. Whatever na sa tuyang mga ipinagkakaabalahan, very successful po. And salamat po sa BFBing napakamatulungin ninyo. Nakikipag-cooperate po kayo talaga sa satuyang mga advocacy sa satuyang Barangay San Agustin through the leadership po ng satuyang PB Salvador P. Katimbang. Okay, pasalamatan ko nga nining yung nagdala po ng ayuda po, nagdala ng ayuda dyan sa Barangay San Agustin through Breta Consulting. Breta Consulting po, head ni to the leadership of Maan Donna Valenciano. Ang team leader po from Buhi, si Joy L. Legacion. Si Joy Librando, Legacion po ng Buhi.
the team leader po Pambuhi na nagdara po kan ayuda na bagas po, magayunon pati maray si bagas. From Breta Consulting. Breta Consulting po of Quezon City. Sa Quezon City po yan, kaya lang ini pong si Ate Joy, nag-request man po na kung mabigyan man po digdi sa Rinconada. At nagkataon na pili po ninda ang Barangay San Agustin na pinagdarahan. Kaya sabi ko salamat sa Malaka Dakul po. So, ipagpadagos na po ining clean up, ining panawagan ka ining kainiman po igwa kaya kita pong mga bagong sintabo na ipinagluwas kan sa tuyang bangko sentral po. Kaya ining BSP Ligaspi nananawagan sa mga bangko at mga retailers company na tanggapin ang bagong ining bagong sintabo po, ining bagong 1,000 ta igwa kayang na kita kaya ang iba lalo na yung imayuman man nga mga ining sarong mga nakakahawak po kaning kwarta. At sabi ni Mark Rodriguez Jr., good morning po auntie, God bless you. Anyway, thank you for watching Mark Rodriguez Jr. And kumusta po kay Mother? Kumusta po kayo dyan sa San Vicente Baaw? O San Vicente ba o Santa Cruz? But anyway, thank you so much. Yung BSP Ligaspi po nananawagan sa mga bangko at mga retailers na tanggapin ang bagong 1,000 polymer banknotes kahit may tupi ito. Nananawagan na ang Bangko Sentral ng Pilipinas Ligaspi City Branch na tanggapin ng mga bangko ang mga retailers. Itong mga natupi po, tatinupi, ining sa tuyang 1,000, bagong 1,000. Good morning also and hello to Jing Delimacuan of USA. Jing Delimacuan, kumusta na dyan? Thank you so much for watching the program. And of course, extend my regards to all our Delima bloodlines. Okay, reaction po kan sa tuyang listener na si Mark Rodriguez Jr., ang anak po ng ating satuyang dating kaibanan digdi sa hindi si KI na si Mark Rodriguez Sr. po. Ang sabi niya, auntie, I think karamihan po talaga ng mga Pilipino ay walang disiplina sa pagtatapon ng basura. In return, we suffer from natural disasters na pwede naman sanang maagapan if only kung naging responsable tayo. Yes, we are not responsible at all. Filipinos, mostly, lalo na ining mga nasa laylayan. They are not really responsible on throwing the garbage. Kaya ito ang resulta, ang pagbabaha na kita mismo ang nagsasuffer when it comes na tag-ulan at high tide. Tayo ang nahihirapan sa pagbabaha. Kita man sana ang nagsasuffer. Suffered well. We are the one who suffered a lot. Sabi ko nga ni sa ibang nasyon, o di ba kahit ining si sa tuyang pinsan na si Jingjing Dilimacuan of USA, talaga pong ang ibang nasyon po. Although minsan most of them have kilikili power. Ayan po, Mira na. Yes, so they have other kilikili power, but at least they are already educated how the kilikili power must be removed. At di sa Satuya, andyan na po ang lahat, andyan na ang floods, andyan ang pinakabaha, andyan na ang nagkakamatayan na because of the baha. Pero dahil pa rin kita na-educate and clean up. Magkalat pa rin ang saturang mga basura. Di bali may Remedios Cabarles? Ang Satuya lang ng Waras River. Ang Satuya pong mga kanal, ang Satuya mga drainage, ginigibong basurahan. Samantalang dito, pwede naman nga kang panahon po ang inabot ko. Kaunti pang tao noon.
Pero may disiplina na walang nagkalat na basurang ganyan. Dahil kahit nga sa mga eskwelahan, dyan nga sa San Agustin Elementary School, may dakula dyan na bubon doon sa pinakasulok ng kalupaan ng San Agustin Elementary School. Igwa dyan dakulang bubon, ang laki-laki ng bubon doon na hararom na duman itinatapon ang lahat ng mga garbage. At kang panahon nga ni, wala pa yung mga plastics na ini eh. Walang plastics noon. Ang gamit noon, puro supot ng simento. Kasi kahit supot ng simento noon ay papel pa din. Ayan, good morning daw sabi ni Remedios Cabarlis and family. Tamang-tama po, Sir Mark Rodriguez Jr. Tamang-tama po yung sinabi mo. So, idagos nga pati kinikwento ko kanina. Nayaan ako noon sa Mexico. Nasa downtown po kami. Nasa park po kami. Ngayon, naka-stroller po yung apo ko. Tulak-tulak nung anak ko. Doon po sa stroller, mayroon bote ng mineral. Bote po ng mineral water. Ganyan, pag medyo pababa, yung pinagdadaan na inaagihan mo, medyo pababa. Ngayon, nahulog yung bote ng mineral water. Nung nahulog yung bote ng mineral water, inahabol ko. Kasi very slowly naman yung rolling ng bote. Nahabol ko, sabi ng anak ko, hayaan mo na yan, ma. O galing Pinoy nga. Sabi niya, hayaan mo na yan. Ako pilit kong kinukuha dahil nakakaya. Dahil walang nagkalat na walang nagkalat na basura. Even cigarette butts. Kahit upos ng sigarilyo po, hindi kayo makakita. Even yung mga dura, yung dura na nako naman, na sabi nga ng kabataan ngayon, yaak. Even yung mga dura na hindi ka basta makakita. Ngayon, nung hinayaan ko na lang yung bote. Ngayon, yung isang Mexicana, tinampot po yung bote ng mineral na nahulog doon sa stroller ng apo ko. Pagtabuhap dampot niya nung bote, he hold it upright. Hinawakan niya ng pataas at ipinakita sa akin na inilagay sa basurahan. Sa wakas, sabi niyo, akala talagang tahimik na tahimik ako dahil napahiya ako doon. Hiyang-hiya po ako na siya po ang dumampot at ipinakita sa akin how she throw it to the garbage. Oh. Pero wait, tinaas yung bote, pinakita sa akin how she throw it to the garbage can. At ang mga basurahan doon po ay ang lalaking mga drums po, mga drum. Yung mga drum po na makakapal, yun po ang binabasurahan nila na may mga takip. At talagang pirming 3 basurahan po yun, 3 drums ang magkakatabi na different, segregated talaga po ng gusto ang kanilang basura. So, only in the Philippines nagkalat ang basura. Kaya naman, yung very first time na nag-travel po ako, the very first time na nag-travel ako, it is in France. France, sa Europe po, France. Ngayon, nandun kami sa mga kapwa Pilipino, tayo in-invite kami ng dinner. I just don't know kung what meal is that. Ngayon, nagmadali silang pumunta dun sa bintana. Dahil ang studio nila, ang lugar nila, studio is the apartment, studio kung tawagin nila, ay nasa 3rd floor. Yun pala, ang kalimbang ng basurero doon, yung fire truck, garbage truck, ay talagang malakas, madinig na dinig kahit nasa taas pa na, kahit nasa floor ka pa ng 5th floor na yan. Ngayon, mayroon lang silang mga lubid. Ayan, may lubid po sila. Doon itinatali yung mga basura nila na segregated na nakalagay din sa mga parang itong sandobag plastic. Ganun sa kanila. So yun, nagkaanohan sila, bakit hindi kinuha lahat yan? Ayun, na-find out pala nung yung isang sando plastic na yun, yung plastic na ginagamit natin before, hindi na segregate yung isang basura doon. Ngayon, ibinalik. Dahil doon pala, pag hindi segregated ang basura mo, kahit pa nasa tuktok ka ba ng building, tataas pa rin yan. Pag hila mo ng lubid, doon pa rin yung basura mo. So, see how disciplined they are. Even the basurero. Talagang when your garbage is not segregated, talaga naman. Talaga, hindi nila kinukuha yun.
So, kailan kaya tayo matututo? That it is not only in the Philippines na binabaha. Ang baha dito sa atin, ang dahilan, ang bundok natin mga kalbo na. Kalbong-kalbo na ang mga bundok natin, pati pang volcano natin. Na dyan nang gagaling kapag nagkaroon ng sobrang ulan po, nagkakaroon ng erosion. When it comes to erosion, kawawang mga nilalang, kawawa yung mga nasa laylayan na nasa paanan ng bundok, na nasa paanan ng volcano. Yun po ang nadadamage na kapag nag-erode po yung lupa, sila po ang natatabunan. Wala namang natatabunan na milyonaryo kasi ang buang mga ano nila sa mga expensive subdivision. May mga mansion sila. Samantalang sila ang nakinabang ng gusto, sila ang nakikinabang doon sa mga kahoy na illegal logging. Kadakol ninda nag-illegal logging dahil wala naman nag-illegal logging na mag-uuling. Ang masakla pa, and getting to worst, ang nahuhuli, yung mga nag-uuling na ang kanilang kinuha doon sa mga troso na yun ay yung ano lang naman, yung mga sanga. Okay, commercial nga muna tayo. Mabalik lang kita sa roat yan. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Din lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry. Try ko, ilang bulan, medyo may ano ng mata ko, kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care Time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan to 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Okay, ang tamang oras po 40 alas 10:45 na po ngunya na pagkaaga. So padagos po kita. But anyway, thank you also Kinora Dakles who is watching right now. At yan nga po, pagdating sa basura talaga po, kahit ang samuyang si PB Body Katimbang, dyan ako ano niyan talagang ining problema mo inay na talagang ever since, wala pa ako sa barangay officials, talagang naiinis ako sa problema ng basura dito sa Pilipinas. So, dapat talaga, lahat tayo, kung hindi tayo talaga magkakaisip, hindi tayo magtutulungan when it comes to clean up drive, and segregating the garbage, talaga pong ang baha. Ang baha po, patuloy-tuloy po yan dito sa ating bansa. Kaya, mag-isip-isip po kita. Dahil sabi ko nga, itong kabundukan natin ay talagang sobrang kalbo na. Hello also to Ma'am Police Lieutenant Ma'am Bella Sereno.
Thank you so much for watching the program. Police Lieutenant Vera Vergara Sereno. So again, sana po, ining gabos po kita magtarabangan kita when it comes to clean up kasi arugon tayo ining sarong kagawad dyan sa Albay na nag-underwater clean up dahil ang satuyang mga karagatan po, ang satuyang mga lawa, ang satuyang mga lake. Even nga ini mga sa ano lang inilang sa mga sa bandang ano bang tapapod kay ini? Arukan mga Waras River na yan. Itong dito sa ato diyan sa Butawan po. O diyan sa Banaw ang ano diyan yung mga ano bang apod kayan diyan, yung mga tubig diyan sa ano natin. Panatilihin po nating malinis yan dahil nung panahon walang gripo. Walang gripo. We are just depending our water from rain and from dyan sa mga river na yan. Na talaga namang ginagibot ang basurahan. At iningani may mga resort pa. Dapat dito sa Bicol region. Through Luigi Villapuerte. Dapat mag-clean up drive man ining maski ini na lang nakamarinusor ining kamsor. Dagyan sa Ligas Pingani iyon na yan. Nag-start na po yan sa rong barangay Kagawad. Sana ba kulang barangay kumilos ka iyan? Ini sa tuyang mga municipal. Gabos-gabos po magtarabangan kita. Ini pong may mga resort, inspeksyonin na po ini dahil dyan po, mayroon po akong nakinapunta na resort, beach resort po. Ang sa indang mga outlet kan sa indang mga drainage ay nasa dagat po. Dapat gayahin ta na po yung yun sa Boracay, na talagang nagkaroon ng clean up dahil just imagine itong mga big itong mga hotels, itong mga big buildings na yan. Dahil sa pag-ibuhon na basurahan ang sa tuyang mga karagatan. So, yan na po sana mayroon man lang kitang napurot na maski kaunti digdi sa tuyang Bicol Connection. Na dahil tanganin na pag-connect kasi iba ining na mga i-connect ko. Pero ini regarding nga dito sa pera, ito yung matapos mag-trending sa social media ang reklamo sa isang netizen na hindi umano tinanggap sa isang mall ang bagong 1,000 peso bill na ipil ng babayad sana matapos bumili sa isang grocery store. Dayon pa man binigyan diin ng ahensya na hanggat maaari ay iwasan pa rin tupiin o magusot ang bagong 1,000 peso polymer bill kaya pinapayuhan nila ang publiko na ilagay ito sa mahabang wallet. Ay paano po yung walang wallet? Paano po yung nagkaroon niya na binigyan lang naman? Yung mga nasa laylayan natin na minsan nga linalamukos ng kanilang mga kamot ang pera. O, paano sila magdadala ng wallet ay wala naman silang wallet. Minsan nga kahit nasa wallet na natutupi pa rin. So, dapat talaga kan grabe ang gibuhon ka ining BSP na information dissemination po. Kung hindi tayo ko aram yan, mga bari-barita ko lang. Kaya, dapat ining BSP siguro to all po na magkaigwanin na information dissemination na ining kwartang ining 1,000 na bagong paluwas ng BSP ay ingatan ng gusto. Dagdag pa ng BSP na maging maingat pa rin ang publiko sa pagtatago ng mga bagong pera upang magtagal pa ito katulad ng mga naunang bagong gawang money bills. Bukas naman ani ang kanilang tanggapan sa publiko sakaling mayroong nga mangyaring ganyan na magtanong-tanong po. No, hindi po kailangan. Mayroon tayo man sa social media po. O ayan, bakit hindi nyo i-post yan? Kayong mga nasa Bangko Sentral. I-post nindo yan. Na magkaigwanin nga na sabi ko nga ni information dissemination to all the constituents, to all the people of the Republic na ang bang pera na yan ay maselan. Na hindi dapat matupi, hindi dapat mamantsahan, hindi dapat etc. Dako dahil bako man gabos na Pilipino po,
Bako man gabos na Pilipino, tataong mag-ingat kan pera. Bako man gabos may mamahabang wallet. Dahil mga trios ng mga kababayan, ini mga kakonstituente ta, ini mga namamanwaan dito sa ating bansa, ay minsan naman po talaga mayo kahit nga ni simpleng pitaka mayo yan sinda. Minsan talaga binubulsa pa yan. Okay, how can we? Maringani ko ang BSP, supplyan ang gabos na konstituente ng Pilipinas ng mahabang wallet. But anyway, ingatan ta na lang po. Talagang araw kita kayan, may kwarta kitang bago. Na dahil pwedeng matupi, dahil pwedeng etc. Dati nga ni abay di hundreds bagay, ini-stapleran yan. Pinagsisegregate kung ilang daang piso, ilang how much. Kaya po ingatan tang marayan. Ako nga ni mayo pa ako kayan. Kaya lang baka sa dyan ako sa bangko. Gusto ko igwa ko kayo ni mga bagong bills na ini. Kaya ni tanganing maibahagi taman duman sa satuyang mga kahimanwa. Sa satuyang mga tugang. But anyway, hello and good morning to Darylia Omoisara of Papua New Guinea. And of course to Jing Deli Makwan of USA. Hello also to Vita Pawan. Hello to Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. Hello also to Moina Caterique and of course the Tris Marias na ni Karondang Joey Habanalim. Si Melanie Silenle na Mendoza. Good morning also to Ladita Ibo and of course good morning to Evelyn Molingyawe. But of course hello also and thank you so much Mahmoud SOB of New York City of watching the program. Like what I've said, although you cannot understand what I am talking about. Hello also and thank you to all my bloodlines all over the world. Thank you so much for watching Gina de Lima Almasan. And of course to Ochi de Lima. Thank you for watching the program. Especially those who are watching via live streaming. Thank you so much to all of you. And of course those who are listening from their transistor radio. Hindi kita binabaliwala. Kayong mga nag-listening sa radio, sabi nila, palibasa daw nasa radyo lang sila nakikinig. Hindi man lang daw sila mabati. Tonelia Bernales and Faye Albanyo. Tonini and Edsel de Lima Esteliena. Yung mga gaspi dyan sa San Francisco La Purisima. Kumusta po kayo lahat dyan? To those who are celebrating their birthday today, happy birthday to each and every one of you. Yung mga nagsiselebrate ng any kind of anniversary. Hello to Mark Rodriguez Jr. Ayan po, sana keep on watching while live streaming. And your comment is much well accepted. Hello also to Susan de Lima Schönborn, who is watching dyan sa Germany. Ayan, luay-luay na po kitang magpapaaram. Tapos na naman po ang sarong oras may kabanga sa programang Bicol Connection. Bicol Connection ni Karondang Joey Habanalim.
Joey, be strong. Get well soon para dito ka sa programa mo dahil kita maribayan. Sa tuyang nakaibanan po sa technical side si Sir Joanner de Villa. Sa information si Tony Matic Saison. Andyan man po sa mga apa si Sir Kayla Ligacion. Yan man po naman sa transmitter si Chief Engineer Abelin Don Turalio. And of course si Rodel Cesar. And of course ako po ang sendong nakaibanan permil sa Bicol Connection. Kabahan niya, Joey Habana Lima, yung iba kong di si Elma de Lima Gaspi sa Bicol Connection. God bless us all and maybe everybody stay safe and keep up the good work.